What is up, beautiful people? Welcome back to our VOLG vlog. So, for today, mag-unboxing ta. Unboxing, unwrapping, unpackaging, basta, unboxing. Okay. So, sorry that I know for sa tuang nga tingog kay wala tay micron kay naguba. So, that is why nagpalit ta. Nagpalit na, nag-order jud tag usab ug may kuha ko kabalog asa ato nilang dapitan, no. So anyways, no. Sorry kayo. We have here 1, 2, 3, 4, 5, and 6 packages. 6. Okay. Parcel. So, lain-lain ni siya nga store, no? Kani siya is from kuan. From Shein. Shein. Okay. From Shein. And, maon ni siya ang, sa mani? Microphone. Oh, yes. Ang atong gi-order nga microphone o, sa mani akong gi-order line na ni? Flash drive. Flash drive di ay. Flash drive. Kaya wala na tayo flash drive. Okay. So, pasensyahin ako na usa ka mata. Darihan na kay, pag mata, ginako kay, ni-action siya kuan, kanang ni-action siya butod ba. So, kada na, laban. Next is, kani from, Shopee. This is from Shopee. Shopee. Okay. Nimot ko kung saan na niya akong ipang-order, no? Kuha din siya, phone case para sa kuha nga phone kay needed na siya bago. And this one is from Shopee Japanese siya. Shopee. Okay. Shopee. Actually kani siya, no, giabrihan. Sa akong ka-excited kay giabrihan na nako ni siya. Kani siya ni kuyog ni siyang duha. Kani this is actually an earbuds. Wait. An earbuds, yes, kana. So, samta mag-start. Okay, kanila lang kay giabrihan naman siya daan. So, ako na siya pakita ninyo, no? Nagpalit ko ani, or nag-order ko ani kay wala na ko'y earphone. Wired earphone, natato ako kay naguba naman. So, na siya kauban nga, tawag ay cord, charger, buds. This is the earbuds. Cute magod kay siya. Wait. Hindi siya mo focus. Okay, cute kina siya, oh. Okay. So, mo ni siya kadak, I'll let you see. Here. Inani siya kadak ara. Like, to'y compare, no? Wagay siya half size of my thumb. Cute magod siya. Actually, gigamit na ninako siya o mga kaduha na ako siya nagamit. Kay, lagi, excited kaayot na, no? So, mo to siya ang atong first package. Next is, padaplin sa nato ni siya. Tayo nato siya ibutang. Next is this one. Actually, kuha ni siya kanang fake nails. Nato na itong kuko, unsa na itong kuko, no? So, depende kung fake nails ug sa dihang. Sabrihan, no? Sa dihang. Gisukod na ako siya. So, this is the one. Okay. So, ato na abrihan. So, ama ni siya pag-abre. Diri ay. And actually, ako siyang gisukod. Nakatsada ninyo kaya na siya dala nga nail file. I have nail file. Cute guys, a nail file.
Here, yan. And then, napod niya siya dala nga glue. Here. Pero, ang nakapait, kay di na ako siya magamit. Kay pagkalagpad sa kuko in tawon. Ako kay di man ko lapad og kuko sa kamot. Nani siya kagami, I don't know. Maybe pwede ni siya sa ako nga tiil. Yeah. Pero, medyo dyan. Dagko siya, no? Nagpad siya. So, yan siya magamit. Okay na kay hatag na nato ni siya. Either ni mami or isa ka kung tagaan na ni. Or basta kipuson ra. Wow. Barato ra magani siya actually po. So, I did not expect na po todo-todo, no? Kay sakitan ra ta mag-expect ta. Charis. Okay. Next is actually, siya ka naka-bubble wrap yun siya. And by the way, nade siya this is kuan siya tawagan ni. Diri ni mo stick ni siya ni mo sa imong kuko then ibutang ni mo tong nails. Nara. Okay, next. Next na to, no? Okay. Kani. This one. This one. Okay. Oh, wait. Ayoy ko. Tara na siyang ikon. Tear. Okay. Ganun kayo kung magdula ng bubble wrap. Let's see, no? Kay kani, excited yung kay ko nilang tao na to if scam ba ni? Kani sila, nilang tao na to scam ba ni or dili, no? Review, dala na ng review siya. Joke lang. Kita ka review. Oh! Hindi siya akong gipili nga. Design. This is the design. May pagkaano siya, kanang pa water. Right here. Oh! Oh, it's nice. It's nice actually. Oh. So later na nato tawagan na. Ibutan sa tong phone because gamit man ako ang phone. So, mo siya. Okay, next. Sa ito na kung gamito ni tawad ni guys. Nya kay vlog man ta. Okay. Next is this one. Gyapon niyo. This is from Shein. This one is from Shein. Yes. This is the mo siya ato nga sama ni. Mo siya ang ato nga microphone o tawag ni earbuds. Oh! Nasilay pa kuan, no? Nasilay pa return return process. Nasilay pa Shein nga na siya pamphlet. What do you call this one? Basta mo na siya. Okay. So, tura. Ito man Mao na ni siya. Is this it? Pansit? This is the flash drive. Mo ni siya ang flash drive, no? Tawo na to, be. Check na to. Bakit tayo mo? Okay. Sorry na, God. Ato dahil siyang, kailangan din nato siyang contengon. Okay. Para maabri. Tanan! Hoy, kadugay. Naunsa. Okay, tara.
Okay. Oh, it's actually nice. This is actually nice. No? Wait. Natin pagawas. Oh, this is actually nice. Ay! Oh yeah, sorry. Pero no, na siya ganang murag taya gamay diri no. Na siya murag taya diri something. Hindi makita, sorry kayo. This is 8 gig, 8 gig ako pili. This is actually nice. Pero ato na siyang i-try later if gana ba jud siya, masudlan ba jud siya og kuan, masog piki ba. Um, this is limot ko, pila to ni siya. I think it's 100 kapin. Yeah, 100 kapin siya. Next is tong mic. Naglagot kay dili siya mo-focus. Ganito. Oh. Kaya tag mic kay. Okay. Tag mic kay. Guba na tong mic. Wala na tayo ko niya. Kailangan ko mag-edit ko videos like mag-voice over or ano. Pero actually, nagmahay ko nga ni order ko ano sa Shein, no? Kay, actually, dito itong downtown, naradyo barato. Kaya namin nag-sale dito nga store. Naray barato. Tag 19 pesos, like 1.9. Can you imagine that? 1.9, 19. 19. Oh. And I think it's good quality, ramampod. Oh, taas! Oh, yes. Dire. Baliktad, ano dahil? Ay! Okay. Oh, it's nice. It's actually nice. Taas siya pod, no? Taas siya. Oh, na ko'y magamit. Alright. Okay. Ito ibalik. Ibalik. Dapat itong bahigon, no? Kay, syempre, litad, ganahan og kalat. Siya mayong ng tawon. Oh, sorry, inhalation. Okay, later. Actually, this is good. It's quite good. Kada siya, no? Kada siya, actually. Pero, paano na to if mugana ba siya later? Later na ako mag-review, no? Ay, sana pa tala. Next is, dahil naabangan, kaniduha. So, sana to siya dali. Balik na to siya dali. Okay. Kani silang duha. This one is from TikTok. And this is clothes. Mga kung ano siya, no? Tops. This one is tops. Mga like top. Sinasanina. Then, this one is cords. So, atong lang tawon nino. Kulbaan ko. Baso niya scam ni ba? Iuli. Dito ako na yung scam. Yan itong guntingan kay. Okay. Wait. Oh! Perfect! 5 siya, actually. Piwan ko, no? Kay, hikap-hikap na pag hinol-hinol. Yun sa hinulon. Oo, ha? Na siya freebie. Like, they gave me a freebie nga ka ng, ano sa gani? It's crunchy. Basta baat na siya. It's actually nice. Wait. Ingan ba ako nga dito magkalat, no? Pero diha sa ka. Di ba makita sa camera? Nalaman siya. Yan na. Okay. Tao na to. This.
Crunchy. Cute! Cute siya. Oh. Oh. It's cute. Pero di pa man pwede mabata na kung buhok, no? Kay ikan man ni siyang kuan. Pero it's nice. Okay. Enough of that. Tama na. So, this one. We have black. This is crop top. Oh, kuan din siya. Nipis siya. Nipis. Pero it's nice. Sige, ato dang isukod. Sukod na to, no? Isukod. Kay baso niya, di kaigo na ko. Sukod. Baso naman to. Isa. Nalibog na ko. Kato. Oh. Actually, hut-hut siya. Because pag umanggod. Pero later on, mainit naman. Like ko. Okay. Oh, it's pretty nice. Ano na siya. Parang sexy. Nalamag makauyab taan ni Chare. Wow. Oh, ganahan ko. I love the top. It's sexy. Pero ko na to kayo na to. Pagpalisan siya og, syempre, this one. This one. Okay. Alright. Next. Next na tanong. Dala sa ka. Duhan akong gipalit ani. I think this one is same. Pero kani is color brown. This one is brown. Oh. Like pang ano na ba? Pang lakaw, pang eskwela, if pasudlon ta eskwelahan. Okay. Na brown. So, di na ko siya isukod kay try naman na to. This one is like basic top. I think kani kay turtleneck ning white. Ay, di siya mag-focus. Maglago pa. Basta mo na siya. Okay. Oh. Oh. Knitted din siya ang fabric. This is basic tops na gray. Color gray. Di lang kaya siya maklaro din at tungod sa lighting. Pero gray ni siya, gray. Ito yung sukod. Kung kalagmitan mo, nangitan ko kung blouse, no? Pero, ano kayo blouse niya? Kalagmitan mo, kung ginatinda ron is crop top. Kailangan dito mag-workout kaya nga itong tiyan. Hoy! For the tiyan ng mga person. Oh! It's quite nice. Then, sa kawan na mo o tawag ni high waist Japan nga either trouser or pants. This is basic top. Kada siya. This is in the color gray. Next na to. This one, same ra ni sila, no? Pero, this one is in, ano siya, light blue. Light blue ba? Light blue. Light blue siya. Oh, cute! Light blue. Mga siya, baby blue. Kanang ting-init ba? Kanang init ka. Ayaw, pwede niya siya. Oh, cute.
Super, pero crop top lang gud gyapon na siya. Yes. Blue na siya ha, blue, light blue. Mura siya white lang tawon diha, pero light blue na siya. Light blue. Light blue. Okay. This one is turtleneck. Kay, dugay na lang itag turtleneck nga ano no kanang sleeve with long sleeve bitaw pero di kaya na ko kuan dito nga palalisan ba. Ah, cute! Gamay kayo! Cute! Gamay kayo kaya syempre crop top man siya. Pero wako kabalog asa tubangan na sa likod kaya wala siya indicator pero I think bisag asa rani nina. So ko Japon na to ni. Na-cheddar siya kay it's cotton siya. Hindi siya panak to. Dah. Para tayong kukunin ni Lord. Tungkol sa light na to. Ah! Cute! Ganahan ko. Cute. Pero di siya like turtleneck na turtleneck. Abot na rin no? Ano? Wow. Okay. Next. Excited na ko kay. Nano ko magamit in if ever nga. Kuwanta na. Ito na ko ni Okay. This one. Excited ko ani because co-ords man ni siya. Dugay na ako kakita ani sa kuano kanang sa Facebook nga ano ko gina-follow nga live sige pero kay mahal man good like it's kanang 400 kapin pero kita ko sa TikTok shop nga tag ano rin siya 199 Deva naka-save ka pindi ra gud duha man ni siya kabok isa ka top ug isa ka cord so tawo na to if tsada ba siya or if legit ba siya. Ooh. Right. Okay. This one, ano? Super crop top man eh. Di naman ni maigo na ako. This one, kanay kay kinuha ni siya kanang saan ba na ako napagpakita niyo? Tali ni siya guys. Na with tali. Tali. Okay. Crop top siya. So, mura siya tube nga na ay untawag unsa kagamay. Yes. Pero kay detalye man sa show, pwede nimo siya iana gamay kay ano, baat. Yan, baat ka din hang napita. Zara man siya na Zara. Okay, so pwede ginana. Wow, super crop top. Like, kita yung puso. And then, mo siya itali dire. Pero, edi na siya if naakay kuan. Si tawagan na. Naakay high waist nga pants or so this one, tura, light blue gyapon siya ang gipili guys. Muna siya akong ingon. Ngano kong gatindog, di na makitan. Here. Wow. Rag lapad ra kailang tao no, pero ato isukod. Isukod na to. Sukod na to kay para ma-check na to. Aray ko. Wait. Pero dili siya na ako pwede masuot sa school. Kaya di ta masudlon sa guard. Para tayong kukuha ng Lord sa ating life. Uy, nga naman kang balik ang hayaga. Yes. Yan. Dayon, ihang this is the pants or kanang trouser, no? Taran! Gartiray siya.
Ay, baliktad. Ganon di ay. Charan! Charan! So, garterize siya sa likod, garter, so maigo good kay siya. And then, na siya pa, pleats, ay, nana nga design. Wait, ako isukod. Sapaw ra na to, kay. Oh, this is quite nice. Oh, ala guys, pwede na ako na siya masuot na sa kuan sa school. Sudlon namin ng guard. Guard. Na, kadi man siya makita. Pero, then, ano lang ni mo ka na. Like, magsapaw ra ka niya og, like, under ni mo nga. Tube nga, skin tone, or unsa ba, or, yun na, kay pasok, pag ana-ana ni mo guys, pak, o, kita, or pag ana ni mo, pak, kita yung pan. So, dapat nakagapoy. Suot din nga, either spaghetti nga, ano, siya na siya fit. Sorry, nagodi kayo kakita. Wait, I'll be back. Puro lang taon sa salamin. What? I love it! And taas po siya, no? I'm back. Taas po siya. Like, as in. Mabot siya sa akong ankle. Alright, so. Gila, akong ano po ni siya. Palit po ko ng isa. It's a day. Ipalit ko ani. It's because ganahan ko nga ipares na siya ani eterno. Pero lantawo na to kay pila gamay ra jud siya kay guys. I mean mubo super crop top jud siya. Mura siya tube. Tube nga na itali-tali. Super crop top. Ano to be? Sobra man ni siya nga na itali. Oh, you see that? Oh, pero guys, it's nice. Pwede ra day siya. Di siya inaw na day. Di makita ang puso kay di ra man diri akong puso. Abot man siya din. So, padisan ako ani. Pwede siya mataas rin. Oh, this is quite nice. Pwede siya dayon. Ichog man siya dayon. Dahil mong ibaat. Wait. Ito ibaat. Baat na to, no? So, mani. Nakataas man na niyang baat. Wait. Ito ba? Nah, kita na itong bukto niya may nakuha. Okay. Ano na lang. Oh, diba? Nakatapos. The report is baat sad ni mo. Oh, excited na ko. So, makitaan ko yung gasuot, lakaw-lakaw downtown area. Oh, it's nice. Wow! Diyan na siya. Wait, I'll be back again. Diyan na siya, guys. So, mauto no, tanan na ito nga mga parcel. Naimot na noon ko kung tawagan. Tanan na ito nga mga parcel, no? And so, satisfied ba ko sa akong pang-order? Yes, satisfied. Pero wala pa kabalo aning uban, no? Kaya ako pa man siyang kuan. Kani, goods na kuan. Pero kaning atong flash drive o atong mic, ato pa ni i-test later on. Okay? Maybe mag-voice over the way ko later, mag-edit ko sa video or depende. Ay! So, dala ko ano. So, ito na niya siya i-try, no? Later on, kanina ito ang flash drive, ito ang mic. And, thank you guys sa inyong pag-uban sa ato na pong another vlog. And, see you na po next time sa atong VLOG vlog. Bye-bye! Love you! Mwah.